mga fans pagkusuga ang radyo. Alas 3 na nun nagilibuhan. Kita magpuro iristoryahan. Mas magayon kung may merindalan. Mga samno sa pagkabuhay ni tao. Programang pagkonselo sa hapon. May health tips asin mga tataramon. Oy, dangugaan sa kuyang orasyon. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Raiba Radyo DCGB. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Raiba Radyo DCGB. Merindal na po, merindal na, merindal. Choose Nido, your act. Merindal. Sandali lang po, iba ang sak aray ko. Merindal na po, merindal. Good afternoon, Pilipinas, mga Bicolano, sa man na partikan mundo. Welcome po sa inyong programa, ang Pinky on Mo Baby. Ngunyan pong aldawnin Martes, mga tugang 11 kang November 2025. Good afternoon po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, mga Bicolano sa inman na partikan mundo. Kumusta po may mga birthday ngunyan? Happy birthday. Happy birthday po kay Ate Ludi Verdejo. Yan. Si Ate Ludi pala, igwa ki restaurant na eatery na bubuksan. Ano? Ang titulo dyan, Masi Ramon. Ayos na. Iga pala si Ate Ludi na bubuksan na eatery, Masi Ramon ang title. Ha? Masi Ramon. Si Ramon, si Brother Mon. Masi Ramon Eatery. Yan. Kung hali ka mo digdi sa may kung hali ba ka mo digdi sa may ano ganing kanto ini, sa may ano ganing hotel an sa may kanto diyon sa may hampangan kan. Basta kung hali ka sa Gugun, hali kang Gugun, di ba? Mawala ka sa may ano nga ni anayaon diyan na kwan bagaso, Laroka, ha? Mawala ka mga tugang sa may Laroka. Pag wala mo sa Laroka, tagsaibong kang puro verde. Green ang wall, ha? Ikaw po ki mga nakapintura mga tugang na green wall, ha? May nakapintura. Tama. Sa wall na pinturan ki green, verde, ha? Paglaog mo wala to, verde yan, ha? Pag-abot mo sa inutan, ang abutan mo, Verdejo. Verdejo. Yan dyan ang Masi Ramon Eatery. Yan. Big blessing na ni Monsignor, ano yan? Monsignor, ano ini? Si Manong ano yan? Dave Ramoso. Garo nga yaman, pinumot mo ako. Si Father Dave Ramoso, binindisyon na nagkabang orasyon ng gugutan. Ako di magulpi man, ang sa iya tabi, nakuha ng sa iya tabi, mga tugang na Masi Ramon Restaurant, Eatery. Yan, bukas na yan, aga-aga sa nasabi ni Ate Lodi bukas. Banggi nga, tama naman. Masi Ramon Eatery. Yan, igwasin ng abangan nindo yan tabi dyan. Kaya kamo nga kumakaon kamong pangudto, umapit lang kamo dyan. Halik ka dyan sa Gugun, pasiring ka mga tugang sa ano ini, pasiring ka sa ano ini, pasiring ka duman sa may luwas baga sa may itong pasiring sa Bugtong Road. Yan. Sa tuong parte yan, Masi Ramon Eatery. Yan. Good afternoon Ate Lodi, kay Kuya Mon. Buda, ano yan, Buda kay Father Dave Ramoso. Pamangkin ni Monsignor Liloy Kiambao. Yung manang dali. Si Ate Lodi na Kiambao. Kiambao ka apelyido kaya ikang inot. Si Ate Lodi, sabi ni amigong James Lagata. Good afternoon, Tabi, sa gabos na mga parantabay, mga tugang sa DCGB. Kumusta po kamo gabos? Welcome po sa programa ang Pinky on Mo Baby. Naglakaw-lakaw ako ngunya na pipirot ako dyan. Natara pipirot daw ako. Ang taling ako pating sa ibong gari, may paros. Sa kangayali. Gari, uning sa ibong kong talinga, gari baga suhali ako sa high altitude. Napanood doon ini. Di ko aram kung nata.
Gani ba kasuhali ako sa high altitude. Yan. Pero okay man. Tabi, naglakaw-lakaw ako lamang ngunya na hapunta. Gusto ko lamang mag-relax yun. Gusto ko lamang mag-relax na, di ba? Magdumang ka sa mga lugar na sa mga natatago-tago sa nabagan ng mga, may mga kahoy-kahoy baga, Jerome? May kahoy baga. Tapos nga, dumang ka magpaipli ka mo sa puon kang kahoy. Tapos dumang ka mong doon nagtago sa puon kang kahoy. Tapos bigla ka mong nasi, no? Naglakaw-lakaw ka mong doa, may kadate ka. Dumang ka mo nagsirong sa may puon kang kahoy. Bigla ka mong nasi nung dua. Pag sinantigwar ka, magluwas duman man. Uy, bako sa karaw. Ang pansantigwar ko tabi, John, yellow. Aram mo na yellow? Ako dakol akong mga ngaya igos akong babayan ngaya sir. Henry M. Gari ngaya pirmi ako may sinat ki koro kalinto na ngaya ako. Gari ngaya pirmi ngaya ako liluya. Natado ay ngaya ako nasino ka. Gusto mo nga akong ano yan? Gusto mo nga ako na santigwaron ta ka? Iyo nga, sige daw. Ang pansantigwar ko mga tugang, asingkuho na yelo. Kaya ba na asingkuho na yelo? Halion man kuan patos. Ibuntog mo sa pitsil na panog kitubig, John. Ibuntog mo sa pitsil na panog kitubig. Pagkatapos, bungkalan mo ki mga pakalipas ki mga 3 minutos. Itong nakalataw, ano ini ning haproson mo. Kumuha ka mga tugang kuwang ka itong nagkalataw, ikisan mo ang angog mo, ikisan mo ang sa imong bitis, budang dukon-dukunan mo, ikisan mo ang puuson mo, wala tabi ang namatian mo. Tistingan nindo. Marayon tabi ang mga tugang na pansantigwar sa mga naong man. Ayan, magayon na yan ang mga pansantigwar tabi sa mga naong man na, na mga nilalang. Nagari ba nagkarilibong kang pagkabuhay? Di ba? Maray na hapon, Legazpi City, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano, saan man napartikan mundo. Kumusta po ang satuya na mga birthday celebrants? Happy birthday po sa Satuya Gabos. Sa Agapalan, ano yan, ha? Sa Agapalan, ano ini? Sa Agapalan, wala ako sa programa tang alas 3 ta. Mapasiring ako sa aga sa kami sa Tagaytay. Taigo akong atindiran na top level management conference. Sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, tabi sa aga. Ang hali ko sa aga, 5:30 gayon ito sa flight ko. Very 5:30 Very 5:30 ang sa kuya na flight tabi sa aga. Maatab kami pasiring sa madubang kami sa anong oras inidyo na 6:30 tama 6:30 AM 6:30 AM ini 6:30 AM ini 6:30 AM tabi 6:30 AM sa aga yung tabi ang flight ko tapos ang balik ko tabi anong oras yun ang 14:25 1400 hours anong oras yan alas 2 taang alas 12 alauna 1 di ba 1 1000 alas 2 alas 2 1 2 at 13 14 alas 3 gayon ang 1400 hours alas 4 tama ba? Ay, nga military tayo mga ganito magbasa. Ganito kayo din nag-boy scout. Alas 2 ang hapon. Yan alas 2:25 ang uli ko sa Sabado. Yan tabi ang uli ko. Kaya, yan, baka makahabol akong alas 3 tabi pag Sabado. Mga tugang may mga lakaw tabi kami. May mga aratindiran kita. Mga tugang na mga dapat gibon buda gali mahapit kami duman sa burol ni Sir George Nabayona ang samuya tabing founder na maaram na tabi mga tugang sa Kinaban yan tabi ang sa kuyang mission duman kay bako si Busing Glen Barcelon
ano yan, tabi para sa siring na pagtiripon. Ano, budas Ma'am Brenda, kaya ba may tabi sa Tagaytay sa aga, no, pet sa 12, no, kaya may flight kaming 5:30 sa aga tabi, no, ang aga. Si Mar de la Cruz na muna ang masign on tabi. Uda duman sa anak. Ano daw kung kayo ni Pading Mar? Ano daw siya ra, ihapot mo daw tabi si Pading Mar kung kaya niya na sa aga maglaog, ha? I-chat mo daw si Pading Mar kung kaya niya na sa aga maglaog na 5 o'clock para masabutan ta. I-istorya mo sa iya na ma-sign on siya. Anyway, sa agaman sa napuano, sa agaman lang ma-sign on si Pading Mar Buda anhapot di ako makaprograma yun kaan. Although actually 6:30 ang abot. Gudi di ko aram kung saan ako ang connection duman sa airport para mga tugang makaprograma. Noy, sulap tap tabi Noy. Itaw mo na tabi sa ko ngunyan. Testingan na tabi Jerome, testingon mo. So, i-ready mo na tabi. So, Zoom ha. I-ready mo na tabi yan na pag-click ko. Pakara tabi Jerome. May paglingawi. I-ready mo na tabi ngunyan. I-ready mo na. Itaw mo na sa ko ngunyan ta. Mauli akong alas 4 ta ma-prepare pa ako sa kuyang mga suit. Ambog mo nga ya. So, susut mo sa kuyang mga ano yan. Kaya pang kupang asikasuhon so sa kuya tabi na mga dadarahon. Saro tabi na dadarahon tang laptop sa agata. Ma-programa ako via satellite. Via satellite tabi sa aga. Kaya hanggang kitang online, tabi online programming kita, tabi mga tugang sa aga. Okay? Mga dreams that tabi that you should never ignore. Naniniwala man ka mo sa mga dreams? Pero igwan ang mga tugang ki mga dreams that you should never ignore. Yan Mga pangaturugan na dapat dai mo mga tugang i-ignore. Ako nga ni kan sanong aldaw, may pangaturugan ako dyan. Igo ako daang kamidbid na babae, inabutan ko sa sarong lugar, nagwala. Ginarapo da sutukawan. Sisadungan niya ko itong babayeng ito na nangiturugan talaga ako. Ngunyan, iga pa lang kay mga dreams na dapat daim mo siya basta-basta na pag-ignore. Regardless kung ano man yan, nasa sendo po yan tayo. Anyway, kung masan, mga samno man lang sa pagkabuhay ni Kitaw. Sabi digdi, dreaming of getting married, this means that you are marrying someone with bad intentions. Kung ikada ang mga tugang nang iturugan ka na ikangaya ikinasal na, Junior. Kung sabiyon baka makaagom kagitawo na bako maray ang intensyon sa imo. Dapat pala, within that month, magdesisyon ka kung, sa laog databi nin 3 bulan, dapat mga tugang dahi kang una magpakasal. Grabe man, ikaw parang ki-timeline. Pag nangiturugan ka na ikaw mga tugang pigkakasal, di ka muna magpakasal sa laog nin 3 bulan. Tayan ang pangaturugan na iyan, iyo databi iyan ang baka may bako maray na intensyon ang tawo. Grabe man, arog pa lang iyan ka, mga turugan, ako nga ni one time, nangiturugan ako, kan ako, di pa akong trabaho, nangiturugan talaga ako na, ako, mga tugang, nagkaigwa ng trabaho. Sabi kang ina ko, pinuko kang ina ko, grabe lang ka, nagkataram ako habang turog. Ano nga niya ako, nangiturugan nga niya ako man na may trabaho na ako. Talaga nga yan, oy. Sabi kang ina ko, sige na ngayon, turog giraray. Natamang na niya ako, ma. Baka ngayon ay pagmata mo, may sildo ka na. Baka ngayon ay pagmata mo, may sildo ka na. Kaya magkamaturog ka giraray. Meaning that tabi, if you are dreaming mga tugang that you are getting married, mga tugang, di paglawuson within 3 months. Tabaka da, tabi na maagom mo, makaagom sa imo, so bako marang intensyon sa imo. Alright, number 2, sabi digdi, dreaming someone you have never met. Nang iturugan ka, naigwa kang kairiba, nalay mo pa lamang siya na midbidan. This is your subconscious telling you
someone is watching you. Umingat ka daa, tayan databing subconscious mo, nagkataram sa imo, na igwa nga kisarong tawo na babantay sa imo. Igwa nga kisarong tawo na iyo nga ang nag-i-spy sa imo. Igwa nga kisarong tawo na iyo nga ang nagkukuan sa imo. Nagkukuan sa imo, nagbabantay sa imo. Talaga? Iya man na imagine mo pangaturugan mo na gari nga sa pangaturugan mo, igwa kang namidbid na tao, dahil umidbid. Ang gusto sabihin databi kayan, subconscious mind mo yan nagasabi, na igwa ki nagbabantay sa imo. Arius man, adi. Alright, another one. Next, sabi, dreaming your old home. Nangiturugan ka databi mga tugang sa dati mong harong. Dreaming your old home. Nangiturugan ka mga tugang sa dati mong harong. This means that you are reverting back to habits. Kung sabihin da kayan, nagbabalik ka mga tugang sa dati mong gibo-gibo. Kung ika ngaya maabas, mabalik ka sa pagiging maabas. Kung ika ngaya babaero junior, baka nagbago ka na, mabalik ka sa dati mong kapilyuhan sa buhay. Ako nang junior, never akong nangiturugan kay araw gani John. Never akong nagkaigwa. Ang paghuna mo John, ang pambabae, bako mapagal? Mapagalon baga? Kuminsin. Salbatan ng ata. Iyan sa buhay ko ang nungka mga tugang na gusto kong gibuon sa buhay ko. Puna ko na ako nag-agom, nung never in my dreams na yan pwede kong gibuhon sa buhay ko, dahil ko lamang ang pig-isip. Tama kung sabi, madali. Imagine ma-in love ka sa iba, Junior. Dahil kakaan kalinturahon, pining high blood ta sa takot mong madakop ka. Aray ko. Salbatan, nakagat ko sudila ko. Diba? Oh. Dreaming your old home. This means that you are reverting back to your habits or things that no longer serve you. O mga bagay-bagay na dai mo na pigigibo, pwedeng magibo mo giraray. Saka, paano na kita kayan? Next, dreaming yourself as an observer with nobody. This means that you are viewing someone else. That you are viewing someone else's life in a different timeline or reliving a past life memory. Paano ng pagbikol ta kayo niyo? Paano na kayo ng pagbikol ta? Nangaturugan, databi ka mga tugang na may pinagbabantayan ka. Pero, iyan tabi, databi, nangangahulugan na, ika, mahilig kang makiaram sa buhay kan may buhay. Mahilig kang makiaram sa buhay kan may buhay. As in, gusto, iyan natabi, na, or reliving the past life memory. Gusto mong lingawan sa mga nakaagi. Next, dreaming of starting at yourself in mirror. This means that someone is staring back at you. Kung sabihon, ikaw tabi ki mga tao na gari, nagbabackstab sa imo. Gosh! Ikaw ki mga tao na pwedeng traidoron ka. O, natada mga tugang tan mga dreams na ini, dapat pig-ignore. Dahil lang tayo ni, konektado sa satuyang pagkatawo. Imagine halimbawa, konektado sa imong futuro na pwede, pwede databi mga tugang na mangyari
pag-arog kaiyan ang sitwasyon. Oh. Ako nga ni John, one time, nangitulugan akong si Ann Curtis, kairiba ko, salbata na yun tanagi mata talaga ako. Grabing pagbasol ko. Yun ako ta. Yun ako ta. Si Ann Curtis baga, mas kiduro na kula ang kanya ang ano yun eh. Pero magayunon tabi. Si Sepan mga beautiful faces dyan sa showbiz. Grabe nga ang ambisyon mo sa buhay ngayon. Ultimo nga si Ann Curtis, gusto mo pala na ano yan? Ano yan? Gusto mo pala ngayon na bagohon, gusto pala niya makaiba maski sa pangaturugan. Okay? Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mo mga tay kay puhan na sabayan ng proteksyong Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa salud asin proteksyon kang atay. Yan po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kan Liver Aid sarap pong antioxidant na nakakatao din proteksyon sa oral do kan pag-inom kang Liver Aid. Pwedeng mabawasan o pwedeng mapugulan ang paghubag kang atay. May bisyo man o wara, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw. Para sa kaya mag-Liver Aid na Silimarin Capsule, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal mga tugang sa mga butika nationwide. Alright? Sige po. Now, alas 3:35 oras po sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokal. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa.
For quality, finest catering services, there is only one name you can trust. New Blossoms Catering Services Incorporated, Bicol's leading independent contract catering company, offering various catering packages to different business, industrial, educational, and government institutions for 20 years. New Blossoms Catering Services also offers Asian, continental, European, and native dishes, catering service, food and manpower service, function hall management and services, food orders. New Blossoms Catering Services located at Segovia Compound, Tagas Daraga Albay. Contact us at 431-4330, 431-0852 or at CP number 0919-990-9338. Visit our website www.newblossomscatering.com.ph. Also for hotel and events place, visit New Blossoms Travelers House at Lot 10, Block 1, Phase 5, Oblesa Street, Doña Maria Subdivision, Tagas Daraga Albay. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Tecundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Oy, pinky on, mo baby pinky on, mo baby pinky on, mo baby ni BM Henry, pinky on, mo baby. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Sandali lang at may arat ko na. Ano ba ito? Sandali lang ha. Magkapirang minuto lang ha. Okay lang. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Sabi ni Danny ni Freddy Chicken, Pade, ano ang dreaming of taking care of old people? Ay, wala pa ning interpretation, Pade. wala, migo. wala, migo. wala ki interpretation. Interpretation. Wala, migo. Wala. Yung manang tadi, ihaputa daw. Warang ko sabihon, dreaming of, wala. Sige, ihaputa yan pa di man rin. Ha? Okay, sige po. Good afternoon, Tabi, sa mga taga Barangay Pigkale, Legazpi City. Good afternoon, Tabi, sa mga taga Pigkale, Legazpi City. May mga birthday ngon yan. Happy birthday po sa okay, sige. So mga unipalan si Gary kami kan okay. Sige migo taylingon tayo net. So may mga dakol kitang na-receiving mga text messages regarding Tabi sa problema sa Aleco, sige daw ipa-forward ta sa Aleco ini mga tugang na sa endo Tabi na mga ini Tabi na sa endong mga mga concern Tabi diyan sa Albay Electric Cooperative, Kapano daw ta nahaloy ang kwan. Sige migo, James Lagata, ipakanta migo ipaayos ta Tabi yan na sa imo Tabi sa tuya na mga concern sa tuya Tabi na palibot. All right. Uni ang mga dagdag tangsamno sa pagkabuhay. Sandali lang ha. Mananaw kita ngunyan kiload na 100 pesos. Madali lang. Tabasaon ta muna sa mga reactions. Hello? Hello? Good afternoon po. Good afternoon, Brother Roy. Ay, yes. Maray na hapon po.
Pwede maghapon tayo mo tabi. Pwede mag? Pag ito ka nagprograma sa Tagaytay, mapunan may ka. Pag ako nagprograma sa Tagaytay, Ha? iyo po, maapunan mo po ako. Sige ka. Oo. Maanoan kunya kan mga para dangog mo. Iyo nga ni. Iyo po, kung di kang load, di ka makapod, mag-load ka tabi. Siyempre. Ay. Paano padaran mo? Kilod. Ako po, nag-suggest man lang. Di, bakit mapadara ko sa imo kiload sa Rawayon? Ano tapig bantayan kan pag-asa girl? Babayain na yan. Babayain. I don't care. Garo nagbarabad sa iyong pagpangaturugi sa pag-asa girl. Babayaan mo na yan. Labot ko ka. Sa Rawayon ka. Maluya ang buhay ni sa aga parang taday ka. Sarong aldaw man sana. Sarong aldaw man lang. Sa aga, ma-assign nun si Paring Mar. Tapos, sa pag-Webes, pwede na po ako. 13. Programa na po akong 13. Iyo. Okay? Yan mo sa akin kung sa bataan. Sige. Sige. Iyo, paita na. Bye-bye. Bye-bye. Good afternoon, sir. Ano po ba ito na DCGB kung iyo tabi ma-report lang sana ako na wala pa rin pong ilaw digdi sa Pinarik so mga kataning na barangay igwana po sa mo na sana tabi talaga, sir, so wala. Sige po ha, ipaabot na tabi yan. Aleko kung maimapait, ano ito? Hindi ko masabutan to. Si Ate Marcia tabi ito, TY. Si Ate Marcia, may text si Ate Marcia ho. First thanks, God we are, ano ito, kay Juan. Second, thanks DCGB family for the coverage of the typhoon. Saludo ako sa Indo. May God bless you more, lalo na po ika BP for favor tabi sa Aleco. Igwang huyaya na poste kan Aleco digi sa Purok, Lower Binog sa Kaner, house for such favor. Diyos mabalos. Si Ate Marcia. Sige tabi Ate Marcia. Alright. Alright. Sige. Thank you Ate Marcia. Tabi Pagkuha ng military time ay minus 12 lang. Okay. Meaning, 14:35 minus 12. Yung, tama ka man ang gadyon, adi. Yung man ang, salamat po Ang pagkuha pa lang kan military time, minus 12. Yan. Kaya 14:35 minus 12, 2:35. Salamaton po. Salamaton. Thank you. Tama ka. Yun na rin. Lingaw ko na sa kuyang Boy Scout, Henry, digdi sa mauyod, wala pa ilaw. Ano ba yan? Grabe yung problema. May kuryente na kami sa Doña Cecilia Village, Maroroy. Daraga Purokdos, naglaylay na sa lupa, baka makakuryente. Paano man po, Sir Henry, so simpleng mamayaman sana po, day pwede magbakal? Ay susakuan ini reaction duman sa NFA sa bagong aga, Alright? O bueno? Mga tugang sa tuya na pag-irestoryahan ko niya na hapon sa mga ay halat ko na so manopan o kiload na 100 pesos ngo niyan madali lang so load so sa tuyang tanog garooni madali lang po may wagang tanog ito tabi 100 pesos pong tanog. Yan. Again. Again. Again po. All right. Okay, another one. Ano po ang tanog? 100 pesos, mga kapingki. Sige daw. 0928-777-5548. 0966-203-0034. Pakiulit, tabi. Mga tugang, 0928-777-5548.
0917-203-0034. Yan po ang sa tuyang number na pwede tabing i-text para sa hula kang mahiwagang tanog. Ang mga helang kang atay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom. Ninala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing mo og mga tay, kay puan po nasabayan ng Protection Liverade. Liverade Silimarin Capsule. Ang Liverade Silimarin Capsule para po sa load asin proteksyon kang atay. Yan po mga tugang na Liverade, nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kaya. May bisyo man o wara, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liverade Silimarin Capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya ang mga liver lovers, mag-Liverade na! Para po sa baskog na atay, ang Liverade Silimarin Capsule, mabakal mga tugang sa mga butika nationwide. Okay, ito tayo. May hula tayo sa mahiwagang tanog. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon, Kadoroy. Yes po. Daing klo. Ah? Daing klo. Anong hula mo? Blender na yelo. Sala? Manual tabi to, wala sa ki kuryente. Manual po siya. Yo. Sige, salamat. Oh, salamat. Bye-bye. Bye-bye. Salamat. Sir Henry, maitom na ang auluho kan dungo kong iraw kang gasera. Kapag banggi, biyo ako nakakapagparangkog. No, ari na magkunin sa San Francisco Legazpi, ay kahaloy adi. Nagpara-andar kang generator. Mali po, ha? Andar kang motor. Mali. Salamat sa Aleco may kuryente na sa Santo Domingo, Albay. Good afternoon. Hula ko po sa mahiwagang tanog ay isang kahoy na nilalagari from Stephen ng Batangas. Mali, boss? Mali. Ang clue? Tawanta ka mong clue. Sarong bagay po na inusol. Sige daw. Ang clue, sarong bagay po na inusol. Pig push. Yan tabi mga tugang ang mahiwagang tanog. Okay, sige daw. 0928-77665 0928-777-5548 para po sa mahiwagang tanog. Yan. Okay na? Wala. Poste kang Aleco na pig-usol. Ha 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 ha. Sala. Ano ba tong sarawayo na ito? Mesa na pig-usol. Mali. Mali po. Poste. Paros kan bagyong uwan. Mali. Mali po. Mali. Mali po, kapingki. Mali po yan. Mali. Malayo. Malayo ang tingin. 100 pesos. Ano na? Good afternoon. Tabi, inusol na pig pull out na ano ini? Na pinto. Anong pinto? Pinto. Mali po. Ha? Pig pull out na pinto. Mali po. Hindi po siya pinto. Hindi po siya mga tugang pinto. Ano yan? So, accordion door. Mali po. Okay. Mali yan. Mali yan na sa imong naisipan tabi. Yun na. Okay na kita. Ora na. Ay tapos. Pigbusol na bike, tamakusog ang agos ng baha. Ay mali po. Malayo. Ako yan. Harayoon tabi na ano yan. Harayoon po, tabi. Harayoon, mga kapingki. Okay na. Pigbo, ay mali. Mali, tabi. Pig-usol na lata, na ding laog, ay mali. Pig-usol po na basurahan, ay mali. Silya na inusol, mali po. Mali, tabi, mga ano yan, okay, mali po, mali, mga kapingki. Okay na kita? Alright. Walang tumama. Okay na? O sige. Walang tumama. Saka na muna. Alright, natin 5 minutes makalipas ang bago mag-alabot ang alas 4 ng hapon.
Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mga mangatay, kay puan po nasabayan ng proteksyong liver aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa sin proteksyon kang atay. Yan po may Silimarin na hali sa herb natural kaya aligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid sa pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Saraldo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man o wara, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga piling butika nationwide. Alright, nagkukudkud kilago, mali. Pigbutong o nag-start na generator, mali. Yan. Alright. Sige, 5 minutes na lang tabi bago mag-abot ang alas 6, alas 4 nin hapon. Uni, daguan nindo ini. Sabi ni Renen, makalusot na pawala-walang signa. Talaga. O, sabi ko na po, kulang bat? Talaga. Ano? Thank you, tabi Renen. Sa informasyon mo hali dyan sa Bato, sa Catanduanes. Hello? Hello? Hello po? Good afternoon. Ay, nawala. Okay. Nawala. Ito na muna sa mga hula. Bago kita Salamat sa Aleco Kuryente na kami ay sa Santo Domingo daw. Good afternoon po. Thanks DCGB for healthy information over scary Typhoon 1. Natapo wala pa kuryente sa Pag-asa Daragal. Labay. Pwede po maraman. Ay pigaayos na pang linya dyan. Inusol na katre. Mali. Mali po. Ang inusol na katre. Alright. Okay na. Ano daw mga tugang sa tao ang primerong nanunotis? Aram lang nindo kung ano mga tugang sa tao ang primerong nanunotis? Madali lang, ha? Hello? Hello. Yes? Pig-usol na kalmatilya. Mali? Di mali. Di mali. Salamat. Dagit ang gurang. Siyempre. Dagit. Dagit, okay. Sige. Bye-bye. Dagit sigurang. Anong sala na nga ni? Makipasuway pa. Alright. Alat ko na. Ano na nga nito so? Pangyari sa mabagana. Wala lugod so. Babasaon ta. Sewing machine po. Ay, mali. Mali po. Hi po, Henry. Good afternoon. Wala pa kami kuryente sa Dunya Pass Village Subdivision, Phase 1, Cruzada, Barangay 40, Pakiapot Mantabi sa Aleco. Sige po, copy po ini ha. Copying marita. I-forward ko tabi sa Aleco. Inusol na monoblock chair. Ay, mali po. Inusol na aparador. Ay, mali pa. Okay. all around me, and so the feeling grows. It's written on the wind, it's everywhere I go. Oh, yeah, so with you, mga tugang, salamat kan sa pagantabay. Mabalik po ako sa programa ko sa Webes. Tama ba? Webes. Kasi sa aga, mahali kaya akong atam na 5:30 na ako makaprograma. Baka po maprograma po kitang Webes na aga. Live from Tagaytay City. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Salamat po sa pagantabay. Goodbye. Mabuhay.